ka makakakita ng ganito! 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 Dito basta-basta bingo! Lino! Akong kasabang bento! Ganito! Ano kaya mo? Dahil mo kaya pupura nakakita ng hinto! Hinto! Kahit na wala mang hinto! Siyento! Kasi babawat ikaw ko! Mismo! Ito kaya mo? Dito basta-basta makakakita ng ganito! Panisto, laging na listo, kahit pag sumabisto, bukong ng Kristo, ng Kristo! Sakit sa sakit tayo na way! Kung tayo sa lupa, kahit pag-ibig mo ay hindi mo makukuha! Bago magsimula lahat, this is our show! Great! Now we are SPLC! Great! Woo! Ito naman o. Araneta! Ano ka? Araneta! Kaya nyo bang ipakita ang 100% ng enerhiya? Hindi kayo na. Magandang naramdam ko yan, guys. Maraming salamat. Wait lang. Bago tayo tumuloy, i-welcome muna natin sila sa show natin, syempre. Tama. O, simulan mo. Welcome sa Pagdata!
Sur Manila! Grabe, alam niyo guys, hiningal ako dun sa first two fruits na. Nagpupuyat pa kasi. Nagpupuyat pa kasi kaya ako nang nakabuli. Ikaw, pag bagong gising ka, di mo agad. Oo, pagkagising ako ngayon na. Kung gising ka, pinapatay mo mas yung alarm. naman. Mas tutulog ka ulit. Tama, tama. Ang dami namang ano, Input. sabay sa bagong gising. Iba-iba tayo ng way ng bagong gising. Pero ang tanong, Oh, na-miss nyo ba kami? Kahapon na, nakita tayo. Teka, para sa day 2, nahihinaan ako. Ay, oo nga. Tanongin na, isa pa, isa pa. Sa isang bakas, yung tanongin ni Ria. Wala yung pinakalakas. Na-miss nyo ba kami? Kasi total, ikaw sabi mo maraming casual. Kahapon nga maraming casual. At total, maraming casuals kahapon. At ngayon, maganda siguro kung batingin natin bawat floor, bawat level. Mga nasa bubong! Wala pa wala. Kamusta yung mga nasa taas? Lakas? Lakas, grabe. Hindi ba patalo? Di pa makabog. Yung mga nasa pangalawang taas! Lakas din. Lakas! Di talaga. Masisipag ko naman tayo, no? Kahapon, nanood na concert, nanood yun. Oo, tsaka mahirap yun mahirap yung, alam mo yung nakatayo ka the entire time para syempre, yung iba sa kanila nag-queuing pa eh. Diba? Lahat pala nang nasa VIP, standing. So mahirap yan, kaya huwag kayong mag-alala kasi susulitin namin ang araw na to para sa inyo. Total, narinig natin bawat floor. Kamustahin na natin silang lahat. Kamusta kayong lahat? Pero, baka huwag niyo ubusin energy niyo, ha? Hindi niyo ubusin. Hindi, mamaya lalabas yan sa Mamaya may kita mo tatalon yung mga yan sa mga next song natin. Magsisimula pa lang tayo. Pinapangako namin, uuwi kayong pagod. Pag uwi nyo, magre-request kayo ng massage. Hindi lang kami ang pwede mapagod dito. Kasi Kasi, kami, pag uwi namin, pagod kami. Nag-request kami ng massage eh. Okay, dahil nandito naman na tayo, magkakasama tayo, ituloy na natin to. Sige, talaga pinaghirapan namin lahat ng lahat natin, naalay namin sa inyo, naibalik namin ng gift na binibigay niyo sa amin. So ito yung way namin para pasalamatan ko. At lalo pa namin pag-iigihan ng mga performances namin ngayong gabi. Siyempre, excited kaming mapakita yung mga hinanda namin sa inyo. Kahit nakita nyo na kahapon, pero siyempre, iba pa rin yung ngayon magkakasama tayo, di ba? Tama.
para lang magawa yung mga pangangailangan natin. And minsan, bilang Pilipino, nagpapanggap tayong masaya. Lagi tayong nakangiti. Kahit na meron tayong problema, mga pinagdadaanan tayo. Pero, ang totoo, kailangan talaga natin magpahinga. Kailangan nyo magpahinga. Kailangan nating lahat magpahinga. Tuluyan ang makita niyo, tunay na ako, di nagtatago. Huwag nang bumubulag na ilang na to. Di na, kamay tenga sa mga pulong ko. Kahit pa ako'y sumigaw ay malabo. Oh, tao po, pakinggan niyo naman ako. Di na, sana bukas na mong pinta. Tuluyan ang makita niyo, tunay na ako, di nagtatago. Huwag nang bumubulag na Ako, pwede bang ipagpaliban mo na ng isang linggo? Pwede mo na bang hinto? Papalapig, ako'y papalapig. Bigat siya pag nagbawa ng pangitong bahan. Patungo sa lugar kung saan ayaw mo pumunta. Wala na bang iba? Wala na ba? Patuloy ang aking paghahanap sa pag-asa. Ngunit walang sisay pa ang pangalaman. Ano pa ba ang nitong aking Tenga sa mga bulong ko. Kahit tapos ang ito ay malabo, malabo, malabo. Tenga sa mga bulong ko. Sumigaw ay malabo. Malabo, malabo, naman ito. Naaalala namin nung nagsisimula pa lang kami. Nagsisimula pa lang tayo. Dati kami lang yung nag-makeup sa sarili namin. Konti pa lang yung team na nakasuporta sa amin. Pero ngayon, palaki na ng palaki yung family natin. Actually, marami pa kaming pangarap para sa atin. Pero, alam nyo, marami din kaming worries. And lahat ng iyon, kabaliwala dahil nandun kayo. Hindi kami perfecto pero alam namin na kahit anong mangyari, nakasuporta kayo at mamahalin nyo kami kahit anong mangyari. Kaya naman 18, itong susunod na awitin, ay ang liham namin para sa inyo. Ako, magpapagal para sa'yo. Handang isuko ang aking liham sa pag-ibig ko. Di kaya na mag-isa ka sa kahit na ano.
go hard like it is nuts. On the sun, rising in the drip. Gasolina, yeah, gasolina, yeah. I'm fire, yeah. You just turn on the heat and I burn up till I die out. Be proud of what's up, excited what's up, killer, give me your punch, get your hell out, man. Who's the boss now? And this turn, let's break down the yo, can't quit, they need you don't know how, and it's back, kick it, burn down. Don't see, this is my legacy. Now, how you gonna get to me? When I got the Almighty with me, the melody rocking me every day. I think the Lord gets heaven, throwing away the world and good times. Then there's their way to break the curse and stop. Yeah. Ay, di gusto yun. May question ako. May tanong ako. 1K na ba kami? 1K na kami? I want you. 1K na kami? Touch me now.
Hindi tayo mag-iwan. Hanggat may SB19, may 18. Sige nga, Si Pablo hindi iniiyak, sa isang bagay lang iniiyak. Siyempre di ko sasabihin. Sa isang bagay lang yung iniiyak si Pablo, pero sa amin na lang yun. Malalaman nyo na lang soon. So, yun nga. Actually, medyo dami na pala natin na-perform, no? Ang dami na. Malapit na agad tayo matapos, guys. Kasi, tinapos na ni kanina. Napakabilis na naman. Tinapos na ni Oo, hindi ka na oras. Pero, ano, may sabi ka ba, Josh? Yung parang hindi natin napapansin, kahit marami tayo nag-perform and all, parang feeling natin nag-start pa lang tayo, di ba? Sila rin, no? Sila rin, sila mo, parang ano, di kasi doon. Yung energy ng 18 ang taas eh. So dahil napakataas ng energy nila, ituloy na natin. Oo. tama. Handa na ba kayo na gumawa pa ng mas maraming alaala together? Para mahina. Wait lang, wala pa yung tanong. Handa na ba kayong gumawa ng mas maganda pang memories together? 18, gusto kayong tanungin, where you at? Lately, I've been feeling everything, losing energy, bury me, leave you falling in my own time. Baby, do you hear me? And the truth is, I've been dying 'cause the distance is disrupting me and you. So I've been taking moves, trying to find a better you. Got me shooting me to you, to be one and lose the two. So let's not waste our time and try to reconnect the lines. Oh yeah, I'm getting electrified when I look in your eyes. Oh baby, baby, there's no good when it's music. Sign up your heart, get in there. I'm alone, yeah. So sad when I ever get connected, 'cause you're already embedded in my heart and soul, yeah. Our family na nanonood ngayon, and 18! Gusto ko lang din pala batiin yung daddy ko, yung papa ko. Birthday niya bukas! Papa, happy birthday! Kaninong banda talaga, oh? Sabay agad yun, oh? Automatic eh, kahit ano kanta. Buhay na ba yan? Sige, solid. 18, kahit anong mangyari, kahit saan man kami mapunta, dala namin ang alaalang ito. Na sinimulan nyo, syempre, magkakasama tayo, kaya maraming salamat. Siyempre. Birthday daw ni Sex Bomb Gel ngayon. Sex bomb dyan? Happy birthday, Sex Bomb Gel! Isang get ako nga dyan. Happy birthday, Sex Bomb Gel! Get! Happy birthday! Pero maraming salamat sa inyo, guys. Talagang sinamahan niyo kami dito sa kick-off concert namin. Siyempre, marami pa kaming concerts na pupunta na locations. Sa July 5 sa Davao, and siyempre sa July 9 sa Bacolod. So, abangan niyo po kami dyan. Makita-kita din tayo. John, siyempre, pupunta rin po kami ng US, July 21 sa Chicago. Strength talaga yun yung mga bagay na mahal namin gawin. Thank you so much sa pagmamahal sa aming craft, sa aming music. Thank you so much sa pag-appreciate ng lahat na liit mo ng lalaki. Thank you so much. Maraming salamat po sa lahat. Kaya dahil dyan, Groovy! Picture tayo! Para may remembrance tayo with 18 bago tayo umalis ng Masabi ko lang, we are just getting started. Kaya, 18! Handa na ba kayo?
Sabay-sabay natin kantahin. This is go! Go! Ito aking pinapangako, hindi susuko, kahit ako'y mabigo, can't make Gonna go up, ibibigay ko ang aking puso, sa pagkabot na pangarap, dito, handa ko harapin ang lahat, yeah, kahit pa imposible, yeah, we gonna go up. Now turn up, iyong hawakan sa tangan mo'y aking nararamdaman. Pag ika'y kasama, di napapahala, langit ang biyaya ng iyong presensya. Kung huwag tinasali pang mawawala ka, papakulong dito ka, hindi ko na malaya kasi niya. You are my freedom, all that is possible, we gotta celebrate, oh yeah, oh yeah. Freedom, run out of prison, forever on the bed, oh yeah, oh yeah. You are my freedom, don't know who said you had, not matter what the bed, don't disobey. You are my freedom, now I can fly away, I'm taking you with me, I'm in freedom, Thank you so much! SB19, rise it over! Thank you so much. Thank you guys. You are my freedom. Thank you so much. Maraming salamat po sa inyo. Nagsasagot po tayo lahat sa gawin. Sobrang punong-puno po na kasiyahan ng aming puso. Dahil walang sawa po kung nagsuporta niyo po sa atin. Hindi kayo magsasawa na ibigay yung best namin sa lahat para maabot yung mga pangarap natin. Ay di, maraming salamat. This is our home. This is our show. This has been SB19. Thank you everyone. Thank you. Ilano, pero wala na akala na kapuso. Di ibig sabihin, matitinapos ako'y hindi rin. Alam ko naman na di ako pinakaano magaling. I'm no place with all of you, please. Destiny so be better. Kahit saan ka o mga banda, lapat sa likod na.
hiwala bawat masarang bintana sa bintana natin bilang bubukas. Sa kulay ko nilagay ka na sa wakas. Di na pala para yung natupad nila. Nasa puso na ako sa'yo. Nandito ka sa akin. Thank you so much. Thank you so much.